Hi mga kasilip! Maraming basa. Chris mo po kami nga tapos. Si Harold, wala na naman yun. May warang yung video mo. Pare. Kung ito yung boss. Ibiti siya yung abi Harold. Wala na naman talaga basa. Hindi may abi na magmayagip na maging video nung magkuya. Wala naman natin boss. Mayagip na maging video. Tablaya. Hari ini tutusok lagi. Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like. Alright.